Malapit na ang Pasko and paunti-unti nang lumalamig ang simoy ng hangin. So dapat naghahanda na tayo sa ating mga kusina. This is the continuation of Baking for the Holidays with Chef RV. And ngayong araw, gumawa tayo ng isa sa pinaka-popular na baked goods na binebenta ng isang sikat na restaurant dito sa atin. This is caramel bars. The term caramel refers to burning the sugar. So pag sinunog mo yung asukal, nagiging caramel stage. Pero tayo mga Pinoy, hindi tayo masyadong mahilig sa ganon, di ba? Yung nasusunog, pumapait yung asukal. So this version of baked good is really tugmang-tugma sa panglasang Pinoy. We start with butter. This is salted butter that is room temperature. So makikita mo, spreadable, no? So butter at room temperature. 1 1/2 cups. The complete list and measurement of the ingredients, makikita nyo po doon sa caption, no? Kung nanonood ka on big screen, you just have to click see more and lalabas po doon yung list of ingredients. White sugar, napakadali pong gawin ito. Akala nyo lang mahirap. Pero for this one kasi, very important that you use a very good recipe. This recipe I've been using for so many years already. And of course, dahil special kayo sa akin, I'm sharing it today. Egg yolks. This is baking powder. And we're using condensed milk, no? So 1 can of condensed milk. This can is 390 grams. Para hindi ka na nahihirapan pang magsukat, isang lata ng condensed milk. Kung may mga magtatanong sa inyo, ay bakit po ganon? Diyan sa recipe po ninyo, yung baking powder po ay hinahalo nyo na doon sa mga wet ingredients. Whereas in other recipes or most of the recipes, hinahalo po yon sa harina. Ginagawa natin yan para talagang well distributed. Because when you're making cookies and bars, katulad ng ginagawa natin ngayon, less ang mixing. Hindi tayo masyado naghahalo. Kaya mo ngang gawin to even without a mixer. Kung matyaga ka lang, use a wire whisk. So mixing the baking powder at this early stage, nasisigurado mo na talagang kalat na kalat siya. Kasi konti lang yun eh. This is just half a teaspoon. So to make sure that it is evenly distributed, you combine it as early as now. And then you need powdered milk. No? So basically, ang naiwan lang na ingredient natin is the flour. And lahat yan, haluin mo using a hand mixer. Low speed muna. Kasi baka tumalsik. Diba? Mix it at low speed. Pag medyo nag-moisten na yan, pwede mo nang i-increase ng konti. So now, I'm mixing it at medium-high speed. You will just mix this hanggang halong-halo. Hanggang maging smooth. Okay? May nagtatanong minsan, Chef, bakit po ganun? Yung mixture ko, ang tagal po maging smooth, no? So, nung sinagot ko siya, ang first question ko is, room temperature ba yung mga ingredients mo? Ibig sabihin, kagaya ng butter mo, pinalambot mo ba muna? Nilabas mo ba from the fridge before you started mixing? And sabi niya, hindi po. Ginamit ko po ng malamig. So makikita mo to, no? Ang bilis, naging smooth siya. Kasi, you know, ang baking is very simple. Parang buhay lang yan. So, kung ready ka talaga, you prepared early, everything will turn out smooth. O, di ba? Napakasimple. So, kailangan, meron kang tiyaga, no? Hintayin mo, katulad nung butter, now is, anong oras na ba? 3 p.m. Nilabas na yan kanina pang 1 p.m. to make sure na lumambot siya, maging spreadable consistency so you can achieve a smooth mixture like this. Nakita mo? Kasi pag ganyan, makakatipid ka din sa kuryente niyan, less mixing time, no? So once it has become smooth, like this, ilagay mo na yung flour. I'm sure marami sa inyo
alam nyo na, memorize nyo na kaya natin hinuhuli yung flour is because you want to avoid overmixing. Dahil pag hinalo mo ng hinalo yung harina, what will you produce? Too much gluten or the protein. Too much protein from the flour. Titigas yung iyong produkto. So you add it lastly and then you just mix it at low speed until smooth. Nakita nyo po kung gaano pong kadali ang paggawa ng caramel bar. Nako, alam mo, kilalang kilala ko na kayo. Kahit po hindi pa tayo nakakapag-meet in person, and sa totoo lang, hindi ko man nasasagot lahat ng comments and messages nyo, binabasa ko po lahat yan, to be honest with you. Alam ko ang susunod yung itatanong, paano po chef kung gusto kong gawing ube caramel bars? Paano po chef kung gusto kong gawing mocha caramel bars? Paano po chef kung gusto kong gawing lemon caramel bars? Eh di lagyan mo ng ube powder. 1 to 2 tablespoon. Mocha caramel bars. Or gusto mo ba mas sosyal ang tawag? Cappuccino caramel bars. O di ba? Lagyan mo ng 1 to 2 tablespoons of instant coffee powder. Gusto mong gawing lemon or dayap caramel bars? Lagyan mo ng balat ng lemon or balat ng dayap. I-finely grate mo. Ganun lang kasimple. Because you know, alam ko, one of the challenges now is ang dami nang nagbe-bake, di ba? Madami nang nagbe-bake. So you want to make your own variation. Yung unique sa'yo, your signature product. Okay? And then, you're going to scrape it. Make sure that the sides are well mixed. No? Once it's smooth like this, ayan. Okay na yan, makikita mo. Actually, kung gusto mong tikman, pwede mong tikman ng konti yan. It's actually delicious. Butter pa lang, masarap na. Okay? Now, isusunod natin gagawin is, ilalagay na natin yan sa ating baking pan. So, for this recipe, you will be needing 2 pieces of 8x8 square pans, no? 8x8. Kung nagtataka kayo, because I will be sharing more recipes of bars in the coming weeks, you will notice we are using 8x8 square pans. Why? Kasi normally, when you go to bake shops, mga tindahan sa malls na mga products like this, you will see na ganito yung mga sizes ng mga brownies na nabibili mo. Square palagi. So if you want to sell a whole caramel bar or a whole food for the gods or brownies, standard naman po itong size na to. No? How do you prepare it? Binrasya natin ng vegetable oil shortening and then you put parchment paper. This is for easy release. Para mamaya, ang perfect nga ng caramel bar mo, hindi mo naman matanggal sa pan. O, di ba? Nakaka-stress yun. So, ito yung pinaka-insurance that you will be able to take it out from the pan after baking. Now, let's divide it. 2 pans po ang nagagawa niyan. Kung halimbawa po ay, nako, titikman lang naman namin. Kakainin lang namin ng family ko. Pwede bang hatiin ko yung recipe? Sure. I-divide mo lang by 2 yung recipe. Kaso nga lang, you know, matagal po ang buhay nito. Umaabot to kahit 1 month sa loob ng ref. So, pwedeng gumawa ka na din ng 2. And then, you just keep it inside the fridge. Whenever you're ready, whenever nag-crave ka ng dessert or caramel bar, hiwain mo lang. No? Eh, chef, matagal nga po ang buhay. Ang problema naman yan is, yung oven ko, 1 pan lang po ang kasya. Paano naman po yan? Paano ko po pagsasabayan i-bake? Huwag kayong mag-alala. Don't worry. Because, kung 1 lang ang kasya, eh di una mong i-bake yung 1 pan, hindi po ba masisira yan, chef? Kapag ka pinaghintay, hindi po. O, di ba? Buti pa yung caramel bars.
mapasensya, hihintayin ka niya nang hindi siya naiinip at hindi siya magbabago kahit maghintay siya ng matagal sa labas. 'Di ba? Don't worry. One of the reasons why cookies and bars are very, very popular during the holiday season is also because they are very forgiving. Ibig sabihin, hindi sila komplikadong gawin. 'Di ba? Perfect for the beginners. I'm using an angled spatula like this. Fina-flatten ko lang to make sure na pantay yung distribution ng ating butter. Okay? So, use an angled spatula. Wala po akong ganyan. Di yung goma, gamitin mo yung goma, medyo challenging lang. And then, this is crushed cashew. Mahal po ang cashew sa amin, chef. Di peanuts ang gamitin mo. Ako po ay taga-Europe, chef. Mahal po ang peanuts sa amin. Mas mura pa po ang almonds. O, diba, sosyal? Almonds ang gamitin mo. Allergic po ako sa nuts. Huwag mong lagyan. O, diba? As simple as that. And then, once you put it, itap mo ng isang beses to make sure na walang air bubbles na natrap dun sa ilalim and para dumikit yung iyong nuts sa ibabaw. This will go into a preheated 350 degrees Fahrenheit oven for approximately 32 to 38 minutes. As usual, after 32 minutes, i-check mo na kung golden brown na and yung ibabaw is already almost firm. Kung kulang pa sa bake, i-bake mo pa ng 6 minutes, completing the 38 minutes. Do not overbake it because when you do, magiging dry yung iyong caramel bars. You want it very fudgy. So, isasalang ko to and then I will see you pagkaluto na. So, meron akong sinalang na dito. And this is how you properly take it out from the pan. You use a plastic scraper or wala po ako yan. O, di ba? Alam ko naman ang mga tanong niyo, wala po ako niyan. Bibili pa lang po. O, di gumamit ka ng ganito. Wala po ako niyan. E di yung spatula na ginamit mo kanina, pang scrape, huwag ka pong gagamit ng kutsilyo or kahit na anong metal surface. Because, ang mangyayari po doon, makakaskas niya or pwede niyang masira yung iyong baking pan. And magkakaroon ng aluminum particles yung iyong baked product, which is not good. So, you scrape the sides, ilulusen mo lang po yan. Siyempre, pinalamig ko po iyan dito sa cooling rack. And then look, ganito po ang proper way of taking it out. Ibaliktad mo siya sa cooling rack. See? Ito yung pinapaliwanag ko sa inyo. You can easily release it. Look how moist. Diba? And then, ibalik mo dyan, and then you invert it into a chopping board para you're ready to slice. Okay? When you're ready to slice it, hindi ka na maghahasa ng kutsilyo because what you need to use also is this flat plastic scraper. Wala po talaga ako niyan. Di kumuha ka ng kutsilyo, pero balutin mo ng plastic. Because, pag sa plastic, hindi po didikit yung bars. Now, ready na po akong ibenta. Ang order po sa akin, isang buo. This is how you do it. Makikita mo, this bar, saktong-sakto yan dito sa 8x8, no? So, ang pwede mong gawin, let's show it to you here. What you can do is, dito ka na mismo mag-cut. Pwede mo nang ipasok yan dyan, or kung nagre-request sila, mahirap pala mag-cut kasi naka-close yon. See? You just cut it like this into bars. Nakita mo, no? Hindi siya dumidikit. O ano, I'm sure na-excite na kayong pagkakitaan nito ngayong darating na holiday season. 'Di ba? Very useful po ito. And then, you transport it there. Medyo mataas lang po itong box na to. Just sample, kasi hindi naman po kami nagbebenta ng mga
assorted bars pag holidays. More on cakes kami. Also, nabawasan ng isang competition nyo, o, di ba? Ayan. And then, you just close it. Ito po ay tatagal sa labas kahit 2 to 3 days. And then, ipapasok nyo na sa loob ng ref. Tatagal yan doon 2 to 3 weeks, even up to a month, kung malinis yung kanilang ref. Siyempre naman, kung ito ay pa-order mo, yung isa, titikman mo. 'Di ba? Kung pangkain nyo po yan, itong dulo muna yung slicein mo. Mainit-init pa po ito. Look how moist and fudgy. 'Di ba? Kung ayaw mo, naku chef, natusta ko yung ibabaw, yung ilalim ang iserve mo. Wala namang problema doon. Tulad po nung picture na pinost ko, ilalim po ang pinost ko kasi maganda din po yung ilalim niya. 'Di ba? Also, you see, it's very, very simple, very, very easy to make. All you need is a good recipe and a bag full of techniques. So, looking forward to sharing more recipes with you. Happy weekend, happy baking, and have a happy life.